white sauce. Ito yung last namin. Ito yung kanyang mga ingredients. Ito yung display na nakot ko na ng flour. Yung milk. Ito yung ginger, yung onions, yung red bell pepper, at saka yung cornstarch, yung garlic, yung ang magic sarap. At saka yung kinchay. Start na tayong mag-prito. Nagpainit na ako ng mantika. Ayan na siya. I-prito lang natin siya ng isa-isa. Siguro. Hanggang sa magiging golden brown. Kailangan ito pa maging brown siya. Kailangan yung makulat siya pa sobrang over. Ganyan. Ayan na po siya. Mantika, oil, at yung garlic, lalagyan natin siya ng ginger para hindi siya malansa. Hindi masyadong madami. At yung red bell pepper. Ilalagay ko na ito yung milk, yung evaporated milk. Kahit ano pwede. Basta milk. Lalagyan ko siya ng paminta or black pepper. Ayan. Tsaka yung salt. Magic. Ang magic sa pagmamahal ito. Kunti lang. Kaya lang natin siyang kumulo. Ayan, nag-boiled na siya. Pwede na natin ilagay ang ating
manot ang lasa sa isda. Dadagdagan ko lang siya ng isang kutsaritang sugar para mag-blend yung tamis at saka alat. Maglalagay lang ako ng isang kutsaritang cornstarch para lang pampalapot. Para maging malapot siya. Titikman ko siya. Ang lasa. Okay na siya. Kunting kulo pa. Ayan, ready na siya. Titikman na natin. Ayan, malapot siya. Take ang sauce. Ayan. Eto na ang aking fish fillet with white sauce. Lalagyan ko lang siya ng konting garnish. Ayan. Para maging masarap. O mga mare, titikman na natin. Tara! Mare, ito na yung aking niluto. Tikman na natin kung anong lasa. Masarap. Malinamnam. Lasang-lasa yung gatas na nilagay ko. Tsaka yung mga ingredients niya nalalasahan. Para magugustuhan to ng pamilya niyo. Sana magluto rin kayo mga mare. Lalo na siguro kung may kanin. Talagang masarap. Titikman natin na may kanin. Malambot ang fish. Sarap. Hanggang sa muli mga mare. Sana'y magustuhan nyo. Sana po huwag niyong kalimutan i-like at i-subscribe. Salamat po. Bye-bye. Have a good day. Thank you.